UK na naman to. UK naman. Nasa UK naman, oo. And Pilipino rin. Pero taga Pampanga to before. Yan, No? Hanggang ngayon naman, Pampanga siya. And nakakatuwa, napakabilis. At in a matter of less than 2 months, no, nag-platinum tong Wow. partner natin na to. Kasi grabe naman din ang good learning attitude. Talagang willing matuto, willing makinig, and ang sipag talaga mag-invite. Tsaka merong leadership. So, welcome na natin para mapakinggan natin. Please welcome our new platinum, Bullet Macalino from UK. Hi, Bullet! Hello, Sir Fernan. Yes. Dinig ba? Dilig na dinig. Yes. Okay, so maraming salamat sa pag-imbita, Sir. So ako nga pala si Bullet Macalino, no, from Pampanga originally. Pero ngayon naka-reside na kami from UK since 1987 pa. Kanya lang, hanggang ngayon hindi tayo marunong mag-English. No? So, kanya Tagalog na Tagalog tayo or Kapampangan, di ba? So, I joined Live Good February 25. No? Senior sa akin ng kaibigan ko na dating kasama sa ibang company. Siya naman ang downline ko sa ibang company. Senior niya sa akin ito. Pero siyempre naman, nagdadasal ako nung isang gabing yon bago pumasok ang Live Good sa akin. Nagdadasal ako, sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng maganda-gandang company na at least magandang income. Alam niyo po, after the next day, yung upline ko ngayon sa Live Good na downline ko sa dating company, senior niya sa akin, 4 o'clock ng umaga, tapos nag-3-way call kami ni Sir Fernan. Natatandaan mo yun, Sir, no? Yes, tapos, of course. Pagkatapos, after that, nag-join na ako. After na-watch ko yung 5 minutes video ni Ben Glinsky. So, nag-join na ako doon. So, pagkatapos, nag-3-way call. Sabi ko, okay, nag-3-way call kami. So, nag-join ako kagad on that day. So, after that, February 25 yun, tanda ko pa yun. So, and then after just 1.5 months, isn't it? So, nag-platinum tayo. So, yun ang kagandahan ng Live Good. Napakabilis dahil napakadali lang gawin itong Live Good. So, at saka yung reason ko, bakit ako nag-join sa Live Good. Kasi, ang dami ng company na dinaanan, marami ng iba't ibang company, may scam na dyan, no? So, pagkatapos, iba't iba na. Pero kung makita ko, ang compensation plan ng Live Good, kakaiba. Saan ka ba nakakita ng direct referral na 50%? Wala pa ako na-encounter kundi lang sa Live Good. So, yun ang resulta. Ginawa ko ng todo-todo ang Live Good. Sa first week ko, kumita ako ng 175. And then second week, kasi nung natitirang first week na yun, 2 araw lang ang natitira sa 1 week. No? Pagkatapos yung second week, 415. And then the third week, 465. And then the fourth week, 488. The fifth week is 418. Then sixth week, 271. And then the seventh week is 403. And believe it or not, dito sa 7th week, no, nakaisa lang akong direct. Pero bakit ko kinita yung 403? Nang dahil sa indirect referral. So, ganun katindi itong marketing plan ng Live Good. Alalahanin natin, wala pa yung matrix dyan dahil paparating pa lang ang matrix, no? Kasi sa matrix, kikitain pa lang natin yan after 2 to 3 months. 1.5 months pa lang tayo. So, at saka yung matching bonus. Pero nang dahil sa indirect referral, yun ang nangyayari sa atin. Kanya, totoo pala, pag nag-platinum ka, kahit wala kang direct, possible kumita kang $400 per week. Kanya, kung halimbawa, nag-iisip pa kayo, no? Wag na kayong magdalawang isip dito sa Live Good. Kung hindi pa kayo naka-join, kailangan na kayong mag-join. No? Dahil po mapag-iiwanan kayo. Kasi yung mga ibang company ngayon, mga ibang leaders, sa totoo lang, lumilipat na po sa Live Good. No? Silent man sila o open, talagang nangyayari na.
At yung pong target natin, kailangan, pag ginawa natin ng live good, kailangan may target tayo. No? Dahil kung wala kang target, walang mangyayari. So ako, ang target ko, by June 25, eksakto 4 months tayo nun, kailangan maging diamond ako, whether we like it or not. No? So matagal na po yun. Kasi bakit ko nasabi na matagal na yon? Kasi nagpapasalamat, una-una, nagpapasalamat din ako sa mga leaders ko. Kung hindi sa kanila, hindi ko maabot ang platinum at sa mga members. No? Ako, mas magpapasalamat ako. Nagpapasalamat din ako sa upline ko. Dahil kung hindi sa kanya, hindi ko naman makikita ang live good. Pero mas marami ang pasalamat ko sa mga leaders ko at saka mga members ko. Dahil kung hindi sa kanila, kung ako lang, hindi ko kayang gawin. No? So sa kanila, no, mga leaders ko at saka mga members ko, maraming salamat sa inyo. So yun lang po siguro, no? Sana meron kayong napulot kahit konti lang dito sa experience ko sa Live Good. So maraming salamat sa iyo. Grabe. Anong konti? Napakadami naming napulot sa iyo, dami. no? Dami, 'di ba? Coach Ay, Bert, inspired, unang-una. Oo, nakaka-inspired yung ang daming 400 noon, no? Alam nyo, And Coach sige. Fernan, no, isa sa nagustuhan ko yung, alam nyo, keep on sharing live good. Narinig niyo yung sinabi ni Bullet, no? Yung time na na-share sa kanya to, nagpinagdarasal niya kay Lord, nabigyan siya ng ng business na madali na malaki kitaan. 'Di ba? Who knows yung mga kakashare mo, yung ma-sharean mo, nagpe-pray pala. 'Di ba? Ang dami ng ganyang story dito sa Live Good. Kaya Correct. ako, keep Ilan din ang direct ko, Coach Perdy, ganun ang kwento nila. Bago Correct. ko sila Dami na na nating narinig. invite, ganun, nagpe-pray sila. Oh, tapos sakto, dumating yung landing page natin sa kanila. Yun ang sagot. Correct. And nag-respond sila. Oh, pero Coach Perdy, meron din nagpe-pray, no? Pray ng pray. Tapos dumating yung sagot, hindi niya pinansin. Pinansin. Hindi pala siya ready. Mm. Oo. Sumagot na si Lord, siya umayaw pa. Naalala ko tuloy yung baha, di ba? Na pinadala na ng Lord yung truck, yung bangka, Capter. yung helicopter. Wala, hindi pa rin siya nag-response. Pray lang siya ng pray. Oh Lord, iligtas mo ako. Alam ko, isi-save mo ako. I believe in you. Natigok eh. Pagdating sa langit, nagre-reklamo. Sabi niya, ano ka ba? Ang daming pinadala sa'yo. Yung barangay captain, pinadala sa'yo. Yung truck, pinadala sa'yo. Yung bangka, pinadala sa'yo. Yung helicopter, pinadala sa'yo. Ano gusto Kaso di mo? pinansin. Ano gusto mo? Ako pa ang bababa sa'yo? Sabi gano'n ni San Pedro eh. Hindi niya pinansin eh. Bullet, thank you ha. Very inspiring yung sharing mo. Laki na pala ng kinita mo. Bekene men eh. Sa pang And yung maganda, pagiging grateful. Coach Fernan, may isa pa siyang magandang senior, yung Yan. nagpa-downline siya sa dati niyang downline. Downline. Tama. Grabe, Walang di ba? oo. Good learning. Totoo yun. attitude. Kilala ko yung upline yan eh. Walang upline syndrome. Walang upline Ito syndrome. matindi. Ito matindi. Yung upline niya, silver na. Aha. Pero siya, downline, platinum. Wow, iba. Pero walang breakaway. Oo, Kung wala. magkano kitain ni Bullet, Bullet. no? Sa marketing plan, sa matching bonus, o sa matrix, Matrix. may 50% yung silver. Oh, grabe, no? So, sa ibang kumpanya, breakaway na yun eh. Nilampasan ka eh. Diba? O kaya parehas na kayong posisyon. Yun ang maganda